Si Colonel Roderick Alba. Good morning, sir. The ever nice Colonel Alba. Good morning. Sa ating mga buting hosts. Magandang umaga po from your 222,000 strong na PNP. Yes. Good morning po sa lahat. Good morning po, Colonel ulit. Ako po si Confy Manalo. Live po tayo mapapanood ngayon sa Teleradio Mario TV. Simulcast din po tayo sa DZRJ 810 AM at naka-live stream din tayo sa Facebook pages ng Daily Tribune, DZRJ at RJFM. At of course, lahat ng pag-uusapan natin ngayon ay mapabasa rin bukas sa pahigang Daily Tribune. Colonel, ngayon nasa Alert Level 2 na tayo. At ngayon nga pinag-uusapan na rin yung Alert Level 1 na posibleng mailatag sa mga darating na araw. Siyempre dahil dyan, lalong dumadami na yung mga tao sa kalsada at dumadami na rin yung pagkakataon para sa mga criminal elements na mm-hmm. na maghasik ulit ng kanilang kriminalidad. Ano po yung naman kasi 'di ba? Nagapin natin na for the past 2 years, no, yung lahat ng tao, yung focus natin na yung orientation natin walang tao, maluwag ang kalsada. Ganito lang kapulisan na nasanay tayo for several months na mababa ang kriminalidad, walang tao at ang focus natin ay yung health protocol. Health protocols. Yes. Pero ngayon na darating na yung marami na yung tao sa kalsada, naasahan natin yung baka lumaki ulit yung crime incidents. Ano po yung ginawang reorientation ulit ng PNP para bumalik tayo sa ganung pag mindset na sa crime prevention. Yes. Yes. Maraming salamat Sir Confy, no. Ang tingin ng PNP dito ay dalawang bagay. Pwedeng umaas yung ating crime incidents, pwede ring bumaba o masusustain natin yon kasi po there are so many factors affecting yung pagbaba at pagtaas ng ating crime incidents. So kung nakikita po ninyo sa datos ng ating Philippine National Police, particularly sa Directorate for Investigation and Detective Management on the IDM under Police Major General Fidel, ay mayroon pong pagbaba talaga yung ating crime incidents. Ganito po, i-compare po natin yung crime incidents na almost 2 years na po tayo ngayon. Compare natin, babalikan natin din yung almost 2 years din na the same period ng previous years. So sa atin ngayon, sa report ng DIBM, nag-record po yung PNP noong March 2018 to October 2019 ng 856,916 crime incidents. So when we say crime incidents, ito yung composition ng ating index crimes at saka non-index crimes. Kasama na yung mga traffic accidents and violation ng mga local ordinances. Nung i-compare po natin siya, Sir Confy, ngayong nag-start yung pandemic last March 2020 hanggang October 2021, bumaba po tayo ng 26.84% no, sa ating crime incidents. So from 856,000 plus, naging 626,945. So may pagbaba po ng 229,970. Ano pong ibig sabihin nito? Well, we can also interpret this as there are so many restrictions and limitations as far as yung paglabas-pasok ng ating mamamayan sa in public or convergence areas. Ito ay napakagandang nangyari din. However, mayroong negative din ito. Ngayong binalik na yung mga, binaba natin yung mga restrictions. So we have observed yung pagtaas ng incidents, pagbigay ng fines sa mga mamamayan na nag-violate ng minimum public health standards and protocols. Along with that is pagbaba naman ng curfew. Because logic will dictate na yung curfew inalis, except for some areas na talagang ini-impose yun, and for the minors dito sa Metro Manila, ay bumaba na rin. Ngayon, Sir Confy, anong tinanong nyo, anong kanon ng PNP? Kami po sa Philippine National Police, we are flexible in all kinds of situations. Ang ina-appeal lang po namin, dahil alam namin na our kababayans are starting to go out in the streets, going to the malls, going to bus terminal, lahat. So we appeal to them na dalawa yung inyong titingnan ngayon sa ating mamamayan. Yung minimum public health standard
at saka how to prevent the crime from occurring. Kasi hindi po kaya ng PNP despite of the lowering of our restrictions as our company. Colonel Alba, just a question, Colonel. Colonel, do you have the figures as of now kung talaga bang tumaas ang criminality rate natin simula bumaba sa alert level 2? And ano pong mga nakalatag na plano ng PNP para masigurong matagumpay na maisusulong kung may mga initiatives na po ang ating butihing PNP, Colonel? Okay. Sa ngayon po, ma'am, hindi pa natin clearly ma-establish yung talagang pagtaas. Although, in-expect natin yan na mayroon talagang slight increase yan because it can be equated, nga sabi ko nga, sa number of people coming out. So talagang pag hindi ka aware doon, ay mabibiktima ka ng, lalo na itong mga kawatan, mga magnanakaw ba, na mga lumalabas na dati nagbabakasyon. Kami po sa PNP ay sumusunod na rin sa direktiba ng ating Chief PNP, no? Police General Eliazar, especially yung NCRPO, na mag-deploy, magdagdag ng police personnel, lalo na sa mga areas of convergence. Pero, kailangan po natin mag-coordinate, no, sa local government unit, sa mga mall owners, mga duty security guards na lang dyan. Kasi dalawa na yung i-orient sila na dalawa na yung mamantayan. First is yung minimum public health standard at saka yung how to prevent crimes. Kaya malaga po na talaga yung ugnayan ng iba't ibang ahensya, particularly yung mga business establishment owners, lalo na sa mga parks and malls, na sabay-sabay pong ilakang yung plano and we have to adjust to it. Okay, thank you, Colonel, for that. Colonel, si Katribong Roy po ito, no? Nabanggit nyo na... Yes, Roy. Nabanggit nyo na marami pa rin na marami nang kailangang harapin ng PNP at hindi makakaya ng lahat. Pero alam ko meron ding marami pa rin sa kabila ng pagbababa ng ating alert level. Meron pa rin mga maraming nahuhuli sa pag-violation ng minimum health protocols eh. Ngayon na dalawa na yung haharapin ninyo, yung ensuring ng observance ng health protocols eh, yung possible resurgence, yes, ng crime. Kumusta po ang ugnayan natin sa mga, halimbawa, mga force multiplier tulad ng barangay para naman matulungan kayong masugpo itong, matutukan itong dalawang isyong ito? Tama po yun, Sir Roy. Kasama yung ugnayan sa LGUs, yung pag-hanap natin ng tulong o seeking the help of the LGUs, particularly the barangays, yung kanilang mga force multipliers, ay dapat po talagang mag-ugnat, lalo na yung palapit ng ating Pascuan. So tama po kayo, dito sa NCR, November 5 to November 9, mayroon tayong na-register na more than 15,000 na tao na na-fine natin, no, sa minimum public health standard. Ganito yan, yung sa prevalent crimes natin, na-establish natin for the past months during the pandemic, yung top 3 most prevalent time ay yung pagnanakaw, yung physical injury and robbery. So the Chief PNP, particularly our Regional Director in CRPO, si Police Major General Vicente Danao Jr., immediately maghanda ng mga inventory, kung mayroon pang naiwang mga wanted criminals, may mga warrants of arrest, nandyan, itong mga crime na sinabi, at immediately talagang i-operate sila. And for even to those persons, suspected the personalities about to commit a crime, dapat ma-prevent po ito. And of course, lastly po, Sir Roy, we need to appeal to our business owners if we can afford installing CCTV cameras, including the local government units, yung ating MMDA, ay gawin po natin. Dahil ito po ay added yung technology natin, makatulong, no, sa pag-prevent ng criminality, including yung pag-serve ng minimum public health standard. Yan, maraming salamat po, Colonel. At sana sa susunod na pagkakataon, muli niyo po kaming mapagbigyan. Mabuhay po ang ating mga kapulisan. Mabuhay po kayo. Ang 220,000 sa PNP. Si PNP, Police General Guillermo Ilacar, napapakamat opportunity. Ngayon sa aming mga kababayan, please do not hesitate to text these numbers sa isumbong 0919-160-1752, 0917-847-5757. Maraming salamat po for the opportunity. Thank you, Colonel.
Salamat Maraming po. Salamat, Colonel. Ayan ang ating napakabait ni magiting na PNP.